today's video, we were going to explore Nueva Ecija and Pangasinan. So, time check guys, 9:40 in the morning. So guys, kakatapos lang po namin mag-gas dito sa may R1 gasoline station. Dito sa may Sapang Maysac, Mexico, Pampanga. So nag-gas kami ng 1,000 pesos guys. Tignan natin kung hanggang saan siya aabot. Ganda po ng weather ngayon guys. Yan, sobrang init. Summer na summer. Shout out to all my friends all around the world. Thank you for supporting me. So guys, welcome to Magalang, Pampanga. Time check, 9:50 in the morning. So dito po tayo dadaan papunta ng Concepcion Tarlac. So yung mga nagtitinda sa daan, no? May pakuan. Ay, bawal ito. Uy naman, mga ano, sarap. So, medyo traffic dito guys kasi may nagpaparada. Ba't nag-stop?
Mag-shortcut tayo dito. O, kasi baka traffic sa palengke. Lalo na Sunday. Oh, tabi. Pwede naman. Basta mahina. No. Ayan. Kasi madedetect siya. Makaka-copyright. Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa. Tignan mo. Naka-red yung doon. Kasi traffic. Na? No. No, no. Hindi. Dinig pa din. Hindi. Konti. Yan, yan. Uy, liko. Ay, sa kabila. Kumaliwa. So, guys, mag-shortcut po tayo dito para makaiwas tayo sa traffic sa may palengke ng Magalang. Pagkaraan ng 1.6 kilometro, kumanan sa Monastery Road. Having thought of you is breaking all the rules. Up. Ang ganda po ng daan dito, guys. Napaka-presko kasi marami pa pong puno dito sa daan. Ganda. Up. Up, humps. Ay, natanggal yung takip ng icebox. Continue ng ayos ko pa na. Pagkaraan ng 300 metro, Ay, kumanan. hindi mo ba si binlag yung Fiona's Farm niya? No, di pa. Ano yun? Maganda din. Oo. Ah. Kaya ano yun eh, kay mag-asawang Fiona's tsaka si Lex. Shrek. Sa kanilang dalawa yun. Asan ba? Wala pa, saka sa corner. Diyan, hindi naman nandiyan si Shek. Baka yung mukha niya. Fiona's Farm. Kumanan
kumanan sa Monastery Road. Ito siguro. Ah, okay. Oh. Pagkaraan ng 1.2 kilometro, kumaliwa sa Magalang Concepcion Road. Oh. Ito lang ang stroke. Isa. Palit na tayo. Pag naubos na sa akin, mabilis sa'yo. Hindi apat, pwede yan. Oo, pwede. Tsaka dalawang choco crispy. Ah. Pero doon sa una, binigay ko na kayo mga. Nagustuhan niyo yung Joy ah. Oo. Hindi na sila Joy ng mahal. Kaya kasi kinuha yun. Tugal lang. Tagal. Hindi, meron pa naman doon kaso konti na lang. Kaya, Pero okay din siya. oo. Kaya nakakatanggal din ng sebo. Oo. Siguro kung ano ka, 2 beses mo siya talaga Ah. makantigan. Pero kung hindi naman ganun, Pagkaraan ng 300 metro, Ano lang? kumaliwa. mabango lang yung Joy na ano. Oo. Yun talaga Joy na bango. So syempre yung presyo ng times 3. Paano gusto niya? Ano, okay lang kayo mo yan? Okay. Kumaliwa sa Magalang Concepcion Road. Kumaliwa. So, kakaliwa tayo dito guys. Papunta ng Concepcion Tarlac. Dumiretso lang ng 20 minuto hanggang 213, Concepcion Capas Road. Every night and day, promise me you'll wait for me. My love for you. Uy, bago oh. Forest Park. Oh, Magalang. Wow, bongga. Soon to rise. Ganda oh. Oo, no? Ginagawa. Ang dami na yun. Kompleto na yung mga bahay. Lote niyo dyan. Wow. Naka-ano na yan, subdivide. Ah. Makikita natin yung ano best, Calasbosa Hills. Yun yung sinasabi mong bundok na maganda. Yun yung daan na ano, parang balakbak. Ano yun? Yung papunta sana doon sa Calasbosa Hills. Kaso mabato. Rough road. 2 kilometers yung haba nung lang. Maganda. Masisira yung gulong. Pero pag nakamotor, kaya. Pag
Wala talaga dun, as in walang... Kung di mo sasadyain, walang dadaan na ano dun. Basta kayo. So guys, nasa may Barangay Dolores, Magalang, Pampanga na tayo. Mura ng gas. Mura. Saan? Ano? Oo, 46 na dito. Oo, sayang. Oo nga. 46 pesos. Pangalan. Okay na yun. Uy. Babae siguro driver. Oh. Focus fast, faces fast, bahomba. Uy, fiesta yata dito. Making my way through the crowd. Nani, I miss you, and now I wonder if I could fall Mas mura yung gas na yun. to the sky. Kasi wala mga pangalan ko sa'yo. You think time pass me by, 'cause you know I walk 1,000 miles if I could just see you tonight. Wow! Pangasinan yan. Ito? Oo. Hindi ito yung panggas na vlog siya. Sambales. Oo, ano yan? Nalonggo pa daan. Ganyan nalonggo. Oh, hindi yung Sierra Madre. Ha? Yung Sierra Madre doon. Dito lang ito. Panggalan. Popola. Hindi, ano Hindi yun? yan sa layo yun. Ang Olonga po. Polak lang yan. Bataan. Polak lang? Ba't Yeah. ang polak lang yun? Marami din bundok. Ah. If I could just see you. Oh, purple. San Roque Bridge 1. Ito na yun, ano? Boundary. Ah. Ayan, ano? Okay, ito na tayo. Places fast na home ba? Making my way through the crowd. Babae din yun. So guys, we're now leaving Pampanga. Time check, 10:11 in the morning. So ito po ang boundary ng Pampanga and Tarlac, guys. So welcome to Concepcion, Tarlac. Ang unang bayan ng Tarlac, kung manggagaling po kayo dito sa may Magalang, Pampanga.
din yung sa'yo? Wala. Sa akin, punong-puno ng yelo. Maganda. Dala ko yung mga tubig na free kahapon. Ah, dalawa ka pa. Magkulang tayo. Okay. Lakas mo konti. Alin? Sounds. Up. Bakit? Alis na kami yung pleno. Nakalimutan kong ipacheck. Kasi nga nakabutan. Okay. Up, doggy. Lingga yan, no? Ano yun? Bin Mali? Ah. Hindi pa tayo nakapunta doon. May ano doon, kids. Oh. Ganda niya. Ay, Public. hanggang Kalasyaw lang tayo. Iba yung kuya ng kalas. Lingga yun. Ay, tama. Doon, di ba? Pero sa may nagpupan. Tapos pinamali. Mm-mm. Kayo. Oh. Tapos na hindi kayo. Hindi ka. Labrador? Dahil kayo na. Medyo mahaba lang ng konti. Oh. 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 Up. Concepcion. Bayan ko. Love ko to. Tarlac City, Baguio, Mataglan, Nuevencias, parang message siya. Yung dinaanan natin palapas nun? Di ba yun? Dahil din. Yan sa kapas tayo dadaan. Kapas. Yan tayo iikot. Hindi dito sa ano lakas. Ah. Yan dito. Sa kanan tayo dadaan. Wala. Babalik ko. Pagkaraan ng 3.9 kilometro. Kumaliwa sa 213, Okay. Concepcion Capas Road. Lalabas tayo ng Pura. Oo. Baka sa sana ng ikaw na po. Hindi dadaan tayo sa mga lang. Tingnan natin. Sa akin.
kilometro. Kumaliwa sa 213, Concepcion Capas Road. So guys, welcome to Capas Tarlac. Time check, 10:26 in the morning. Kumaliwa sa 213, Concepcion Capas Road. Pagkaraan ng 400 metro, Ayun. kumanan sa 2, MacArthur Highway. Kumanan sa 2, MacArthur Highway. Yan, tayo sa main road. Oh. Dumiretso lang ng 1 oras at 1 minuto hanggang Mancada Anao Road. Tayo sa main road. Yeah. Okay na yung gana doon? Ay. Capas Municipal Hall. Pwede tayong dumaan sa puno. Ay sa ano? Sa Victoria. Victoria. Oo, doon din nalabas natin sa may ano. Ikaw. Namadaanan na kasi doon sa dumadaanan tayo sa mukha. Sige. Tama yun. Tignan mo yung daan. Parang nagliliyab sa sobrang init.
Gimba. Gimba mismo? Solid North to. Solid hit din. Kaya na ito yun. Mayani ka po. What? Kamote, no? Kamote. Hindi mo building yan? Na, Hindi mo ano yan? Golden Harvest Factory. Walang traffic, oh. Ganda ng daan. Up. Up, up. Okay, let's see. Oo. Ba't nakapasok sa loob na? tama. Gusto ko. Lakas mo konti. Hindi siya natitinig. Sounds. Pangit. Sabi na di magaling eh. Oo. Yan. Yeah. Ayan. Now, Hinang konti. Uy. So guys, welcome to Tarlac City. Time check, 10:36 in the morning.